Ayan na. Kasing na siya. Samantalahin mo na. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Medyo dati taba ko, kaya ka pa nga itulod. Ha? Sak, itulod mo, boy. No, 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 no. I'm living without you. Nay, sa bali ata English mo ng Andres. Dati tama mga talagan. You don't believe in me. You don't believe in me. I never know what you see to me. Huwag makatawain na ka. Boy, makaturturo ka sa amin dito. Kiturog mo na, boy. Turog mo. Ayan na. Kasing na siya. Samantalahin mo na. Ay na, nagpigsama tamal dagito yun. Ipasok mo na sa kwarto niya. Tanda ka. Talagamit ni Manong, kaya't nakaipasawa kinibakan. Ay na, partakang mitren. Ay na, Andres, maghapon na. Wala ka pa rin message. Ang dags mo. Manong, hindi kita bibiguin. Go with 3! Ay, wala talaga to.
Mapuntahan na nga lang. Aking kain ba? Wala ka nang kawala. Iwar ko ang nanagot mo. Hoy! Dinse! Nakita na, Andres? Archay, kanya dapaak. Pwede ka mamapanjayan. Baka may raman ka. Apay nga madag nagbaling nga mapanjay. Dinse! Madi ka mapanjayan, Commander. Baka may raman ka. At adala na sa time bomb. Time bomb nga bagbagam! Arak ko na ma! Dulbog! Ay na, bahala ka. Sika lang ko rin pagbagaanin. Nagtangkin taulong. Sa bam. Agrak-rak ka. Arak mo gayam sika talaga luko-luko. Panyang. Oh, apa nang patawag ka, Panyang? May pupuntahan ako eh. O sige nga raw, dantayin mo ako dyan. Sayangan. Dim sarap, tida. Sarado, mat. Ala, ang damot sa tao. Wala na yung plano. Naku naman, Andres di saya. Oh, kisti sa bam, Andres! Oh, no! Oh, kisti sa bam, magrak-rak ka! Agad ka pala yan! Time ba, ma? Bumbitak taro ba? Magdawid ka! Rasam! Oh, kisti sa bam mo! Dalag sa burak ka ba? Dalag ka dito! Dalag ka!